Magandang umaga, ngayon ay Miyerkules 2019. Narito ang mga balita mula sa iba't ibang panig ng mundo. Ito ang Eagle News International Filipino Edition sa ulo ng mga balita. Hong Kong leader Carrie Lam humingi ng paumanhin kaugnay ng extradition bill pero tumanggi magbitiw sa pwesto. Mahigit 12 katao nasawi sa magnitude 6 na lindol sa China. Mahigit 100 katao naman ang nasugatan. Dating Egypt President Morsi agad inilibing matapos atakihin sa puso habang nililitis ang kanyang kaso. US military naglabas na ng mga larawan na nagpakita ng umano'y pag-atake sa Iran sa dalawang oil tanker sa Persian Gulf. Ako po si Ben Bernaldez, ang inyong magiging tagapagbalita. Sa detalye ng mga balita. Humingi ng paumanhin si Hong Kong leader Carrie Lam kaugnay ng kaguluhang idinulot ng panukalang extradition bill. Una rito, sunod-sunod na rally ang naganap para tutulan ang nasabing panukalang batas at ng panawagang magbitiw na sa pwesto si Lam. The concerns over the past few months have been caused by deficiencies in the work of the SAR government over the amendment exercise. I personally had to shoulder much of the responsibility. This has led to controversies, disputes, and anxieties in society. For this, I offer my most sincere apology to all people of Hong Kong. Una nang sinuspindi ni Lam ang nasabing panukalang batas matapos ang malalaking rally noong Hunyo 9 at 12 na nagdulot ng karahasan sa pagitan ng mga pulis at protesters. Gayunman, hindi napahupa ng nasabing hakbang ang galit ng publiko at naglunsad pa ang mga protest organizers ng malawak na rally na dinaluhan ng nasa 2 milyong katao. Kaugnay nito, hindi naman nagbigay ng anumang pahiwatig si Lam na tugunin ang panawagan ng mga demonstrador na bumaba na sa pwesto. Sa halip, sinabi nitong ipagpapatuloy niya ang pagtatrabaho para matugunan ang mga hangarin ng mga mamamayan ng Hong Kong. Umakyat na sa 12 katao ang nasawi sa magnitude 6 na lindol na tumama sa Southwest China. Umabot naman sa 134 ang naitalang nasugatan sa pagpapatuloy ng search and rescue operations sa mga gumuhong gusali. Samantala, mahigit naman sa 4,000 katao ang inilikas matapos gumuho ang ilang dosenang gusali at ekstruktura sa bayan ng Yibin sa Sichuan Province. 地震还造成部分房屋、道路、电力、通讯等设施受损，实现2级，快速从本季救灾物资储备库中向有关乡镇调拨国内救灾物资，已先期调拨450顶帐篷、5300床棉被、1500张热电床运往灾区。里是4.8级的余震，那么这可以说也是我们今天来到现场所感受到的第2强的一次余震。由于 Narinig din ng serye ng aftershocks ang nasabing lugar kung saan pinakamalakas ang nanaitala ang magnitude 5.1. Malimit namang tamaan ng lindol ang lalawigan ng Sichuan kung saan niyanig ito ng 7.9 magnitude na lindol noong 2008 na ikinasuhi ng nasa 87,000 katao. Agad inilibing si dating Egypt President at Islamist leader Mohamed Morsi matapos na ito ay mag-collapse sa loob ng korte habang nililitis ang kanyang kaso. Sa report ng Egypt State TV, dumadalo sa pagdinig ng kanyang kasong espionage si Morsi nang bigla itong mag-collapse. Agad umanong binawian ng buhay ang 67 taong gulang na dating Pangulo dahil sa atake sa puso. Magugunitang nahalal na Pangulo si Morsi noong 2012 sa kauna-unahang free election sa Egypt matapos mapatalsik noon si longtime leader
Hosni Mubarak. Napatalsik naman sa pwesto si Morsi noong 2013 sa pamamagitan ng kudeta. الدكتور محمد مرسي اليوم شهيد بطل. اليوم دماؤه يتحملها النظام المصري الانقلابي العسكري ويتحملها كل هذه الأدوات العسكرية الذين سجنوه ظلما وحرموه من الدواء وحرموه أن يقابل أسرته وأهله. هذا الدكتور محمد مرسي اليوم هو الذي جرى معه جريمة مكتملة الأركان، وطالب بتحقيق دولي فيما جرى. تسقط العقوبة عنهم كان جزاؤهم الإعدام. Samantala, sa mga huling pahay ni Morsi, iginit nitong siya pa rin ang lehitimong presidente ng Egypt at hiniling nito na magkaroon ng special tribunal na hahawak sa kanyang kaso. Sinabi ng State TV na namatay si Morsi bago pa man ito dalhin sa ospital. Today in a court hearing, Morsi appeared before the judge, and he was talking for 5 minutes, after which according to the national state TV, he suffered a sudden coma. This is not the first time that Morsi suffers a coma inside his detention, and he said before that he is worried about his diabetes and his insulin, and that the dose was not appropriate, and that he was never seen by independent doctors. Because also we know that in Egypt, prison doctors are part and employees of the Interior Ministry. They are not independent, and they actually cannot decide or act without the approval of their supervisors, who are also police officers. We believe that President Morsi isolation and ill treatment might actually amount to torture, according to the UN Convention Against Torture, and according to the basic principles of keeping inmates that the Egyptian government completely ignored and disregarded. I think Sisi's government have shown utter contempt for the basic human needs. Samantala, nagpahayag naman si Turkish President Recep Tayyip Erdogan ng pakikipagdalamhati sa pagkamatay ni Morsi. Inilarawan ni Erdogan si Morsi bilang isang kapatid at martir, at tinawag naman ang kasalukuyang Pangulo ng Egypt na si Abdel Fattah el-Sisi na isang malupit na leader. Hinikayat ng isang human rights group ang mga kaalyado ng Egypt na magsalita kaugnay ng kalagayan ng mga bilangguan sa bansa matapos na mamatay si ousted President Mohamed Morsi sa loob ng korte habang dinidinig ang kanyang kaso. Sinabi ni Amri Magdi, isang Middle East researcher ng Human Rights Watch, na hindi na siya nagtataka na namatay si Morsi habang nasa kustodiya ng gobyerno. Anya, ang pagkamatay ni Morsi ay dapat magsilbing wake-up call para siyasatin ang kondisyon ng mga bilanggo sa mga bilangguan sa Egypt. Anya, naniniwala silang isang uri ng torture ang naranasan ni Morsi dahil na rin sa hindi maayos na pagtrato sa mga bilanggo at maging ang hindi maayos na kondisyon sa mga bilangguan. I think this President Morsi death should actually bring attention to the state of thousands of prisoners in Egypt prisons, some of which are even not convicted and just sent to prisons on this kind of pre-trial detention, unable to see judges, unable to see their families. And we documented before at Human Rights Watch the death of many inmates because of the bad detention conditions, precisely because of the lack of sufficient medical care. I think this should serve as a wake-up call for Egypt's international allies to actually raise the alarm about the state of human rights in Egypt and prison conditions. And offered Ang iba pang mga balita sa pagbabalik ng Eagle News International Filipino Edition. Sa pagbubukas ng ika-4 na season ng negosyo, asenso at iba pa, tila hindi lamang pinto ang nagbukas sa ating programa dahil malugod tayong pinatuloy sa bahay ng bago nating kasangga. Pinagkakatiwalaan sa pagninegosyo ang Department of Trade and Industry. Kaya naman papasalan natin ang buong Mimaropa
para ipatingin, ipatikim, ipadama at iparinig ang iba't ibang kwento ng pag-asenso dahil sa pagninegosyo. Kaya naman linggo-linggo, alas 5:30 ng hapon, manood, matuto, magnegosyo. Dito lamang sa programang nagbibigay ng impormasyon at inspirasyon sa pagninegosyo. Ito ang inyong lingkod, Francis Chis Garcia, at ito ang negosyo, asenso at iba pa. Agila Balita, Lunes hanggang Biyernes, alas 7:30 hanggang alas 8 ng umaga. Events happen around us all the time. In our community, in our country, around the world. Events that affect people, move communities, or simply inspire us. Interesting events that people need to know. In these interesting times, we continue to be a competent partner in delivering news about these events. Fast, accurate, balanced. Eagle News, because we live in interesting times. Iba't ibang di pangkaraniwang pangyayari ang nagaganap sa ating komunidad sa buong bansa at magiging iba't ibang panig ng daigdig. Mga pangyayaring nagpapakilo sa damdamin, nagsisilbing inspirasyon at nakakaapekto sa mga mamamayan. Sa mata ng Agila, patuloy kaming maghahatid ng tunay, patas at balanse mga balita na walang ibang motibo kundi serbisyo publiko. Subaybayan ang mga hatid naming balita sa Eagle News PH Facebook at Twitter pages. At sa Eagle News Live YouTube channel. At sa aming website, ang eaglenews.ph. Mata ng Agila. Lunes hanggang Biyernes, alas 6 hanggang alas 7:30 ng gabi. Naglabas ang Pentagon ng mga larawan na nagpapakita ng umano'y pag-atake ng mga miyembro ng Iranian Revolutionary Guard sa dalawang oil tanker malapit sa Persian Gulf. Sinabi ng US military na ang mga larawan ay kuha ng isang Navy helicopter kung saan makikita na inalis ng Iranian forces ang hindi sumabog na bomba sa tagiliran ng Japanese-owned Kokura Courageous oil tanker sa Gulf of Oman. Makikita naman sa ibang mga larawan ang isang malaking butas sa kabilang bahagi ng Courageous na ayon sa mga opisyal, ito ay sanhi ng pagsabog ng bomba. Inilabas ng Pentagon ang mga nasabing larawan para patunayan ang kanilang pamahayag na ang Iran ang responsable sa mga pag-atake. Mariin namang itinanggi ng Iran na sila ang nasa likod ng mga pag-atake. Lumubog ang isang bangkang naglululan ng mga migrants patungong Greece sa bahagi ng Turkish coast. Ayon sa Turkey Coast Guard, 8 migrants ang naitalang patay habang nasa 31 naman ang nailigtas matapos lumubog ang kanilang sinasakyang bangka sa agency. Nagpapatuloy pa rin ang search and rescue operation ng Turkish Coast Guard upang hanapin ang iba pang mga biktima. Nag-deploy ang Japanese Coast Guard ng mga patrol boats para babalaan ang mahigit sa 300 North Korean fishing boats na umaaligid sa exclusive economic zone ng Japan. Ayon sa Japanese Coast Guard, nakita ang mga North Korean boats na nangunguha ng squid sa bahagi ng Yamato, isang fishing ground sa kagatang sakop ng Japan. Makikita sa isang footage mula sa Japanese Coast Guard na ginamitan nila ng water cannons ang isang North Korean fishing boat matapos na baliwalain nito ang warning na lumisan na sa lugar. Kinatulan ng New Zealand Court ng 21 buwang pagkakakulong ang isang negosyante na nag-share ng video ng nangyaring pamamaril sa isang mosque sa Christchurch. Una ito, naghain ng guilty plea si Philip Arp sa 2 counts of distributing the video na na-live stream sa Facebook ng mismong gunman habang binabaril ang mga tao sa 2 mosque na ikinasawi ng 51 katao. Sinabi ni Judge Stephen O'Driscoll na
Natanungin si Arps tungkol sa video, hindi anya ito kinakitaan ng simpatya sa mga biktima. Malinaw anyang guilty ng hate crime si Arps dahil sa kanyang ipinakitang kawalan ng pagsisisi sa nangyari sa Muslim community. 4 katao ang nasugatan sa nangyaring pamamaril sa kasagsagan ng Raptors rally sa Toronto. Ayon sa pulisya, 2 katao ang naaresto kaugnay ng insidente. Nagkaroon ng stampede ang mga Raptors fans nang marinig ang sunod-sunod na putok sa kasagsagan ng selebrasyon sa pagkapanalo ng Raptors sa Toronto City Hall Square. Sinabi ni Toronto Police Chief Mark Saunders na 4 ang nasugatan sa pamamaril, subalit wala namang malubhang nasugatan. May ilan namang nagtamo ng minor injuries dahil sa stampede. Much as a celebratory event, which it really was, and at the end of the day, it was in fact. However, we have the ability of transitioning into a security event if necessary. And in this particular case, because of that quick apprehensions and the fact that we're able to control the situation to the best of our abilities in a short period of time, the event was still able to go on. It did not stop the event, and it kept going on, and the vast majority of people really got to have a really good fun day. Later on, do you think there'll be an update? Ang iba pang mga balita sa aming pagbabalik. The Sinebata Video Festival is calling for submission of entries. With this year's theme, United in Love. If you are a Filipino video content creator, show us your best work for a chance to represent the Philippines. Deadline of submission is on August 30, 2019. For inquiries, visit or contact the following. Landmarks, Linggo, alas 6 hanggang alas 7 ng gabi. Mga isyung panlipunan. Mga isyung pampolitika. Tatalakayin, lilinawin, kasama ang mga batikang komentarista, Congressman Dante Marcoleta at Jed Sobartiaga sa Ganang Mamamayan. Lunes hanggang Biyernes, alas 8 hanggang alas 9 ng umaga. Pep News, Linggo, alas 4 hanggang alas 5 ng hapon. Know the latest news and information here and abroad. In Aguila, Balita. Track the latest happenings in the provinces in Aguila, Provincia. Be aware of important events in Asia, in ASEAN in focus, and be updated in the biggest news around the world in Eagle News International. Tune into Mata ng Aguila and get the day's headlines and news that are sharp, accurate, and objective. Only here at Net 25. Isa naman ang patay habang 7 iba pa ang nasugatan sa nangyaring pamamaril sa isang graduation party sa Philadelphia. Ayon sa mga otoridad, naganap ang pamamaril sa bahagi ng South 70th Street at Reedbird Place. 4 na teenagers na may edad 15 hanggang 17 ang nagtamo ng tama ng bala sa kanilang mga paa. 4 namang adults ang nagtamo ng bala sa iba't ibang bahagi ng kanilang katawan habang isa ang namatay. Probably that people were probably clustered close together because it appears as though the shooter or shooters struck, at least one person with every round. So that's what we have so far. At some point they will be, obviously detectives will go to the hospital and they'll speak to whoever they can speak to. Obviously they'll canvass this neighborhood. It's really only houses on one side, as you can see, so that kind of limits us anyway. And it was dark. Samantala, isang nakamaskarang lalaki naman ang namaril sa isang federal courthouse sa Dallas, Texas. Nakilala ang suspect na si Brian Isaac Clyde, 22 years old, na napatay matapos makipagbarilan sa mga responding pulis.
Nangyari ang pamamaril sa labas ng Earl Cable Federal Building. To be 3 gunshots, and I was sitting having coffee watching TV. I jumped up with my dog and I cracked the window open from the 4th floor, and I saw the gunman standing at the entrance to the courthouse, and he was blowing the front entrance out. There were 2 guards that popped out of the garage, and he didn't turn the gun and fired into the garage. I don't think he hit anybody, but then he just kind of took off. I got out of view. He just took off across the street. But yeah, it was very surreal. You never think it's going to happen, but you live next to a courthouse like that, and it can happen. Pagsapi ng taong 2050, papalo umano sa 9.7 billion ang bilang ng mga tao sa mundo. Ito ang lumabas sa UN Population Report. Gayunman, ang overall growth rate naman ay bababa at maraming bansa ang magkakaroon ng problema sa aging population. From an estimated 2.5 billion people in 1950, the global population has grown more than 3-fold and now numbers around 7.7 billion. Using demographic and statistical methods, we have projected the global population forward to 2100. Our latest projections indicate that growth will continue, and that the global population could number around 9.7 billion in 2050 and 10.9 billion in 2100. Just as significant as the increase in numbers is the fact that the global population is aging. Across the globe, the distribution of the population by age is shifting upward from younger to older ages. Understanding and anticipating these changes, both the growth and the aging of the human population, are extremely important as the world seeks to set a path towards sustainable development. Nevertheless, one feature that all of the current scenarios have in common is a continuing slowdown in the pace of population growth from now until 2100. According to the projections being released today, it seems plausible that the world's population could reach its peak around 2100 at a level of nearly 11 billion people. However, that outcome is not certain, and in the end, the peak could come earlier or later at a lower or higher level of total population. Good afternoon, everyone. It's nice to see you again. I hope you are well as we... Nagbahayag ng pagkabahala ang American businesses at trade associations na makakasama sa ekonomiya ng Estados Unidos ang lumalalang trade war sa pagitan ng US at China. Magsasagawa ang US Trade Representatives o USTR office na ang public hearing simula ngayong linggo kaugnay ng pagpapalawak sa pagpapatupad ng 25% tariffs sa lahat ng Chinese imports na hindi pa napapatawan ng buwis kabilang na ang mga toys, shirts, household goods at sneakers. Kaugnay nito, sinabi ng US Chamber of Commerce na mayroon pang mas mabuting alternatibo para tugunan ang trade war sa China na hindi masyadong makakaapekto sa US consumers, businesses at local communities. Ayon sa Chamber, kailangan ang seryosong bilateral discussions para maresolba ang trade war. It's certainly causing businesses to relook at their supply chain and their structure, but that's obviously easier said than done, right? In many cases, you're talking about long-standing, complicated supply chains, relationships based on quality assurances and things that have been worked out over a significant period of time. You can't simply just pick that up and move it somewhere else, all right? You can't move on a dime in these situations. So I think what folks are really looking for is what's the long-term trajectory here? Are we addressing the bad industrial policies that China has? If so, and we're doing it in a way that ultimately leads to the removal of all these tariffs, that's good news and that's certainty. I think more than anything else, that's what American businesses are looking for, is a little more certainty about what the future looks like. Isang babae ang ginagamot sa Crecho County Referral Hospital kung saan nagpahayag ng pagkabahala ang mga Kenyan doctors sa kahandaan ng bansa sa pagtugon sa nakamamatay na virus. Ayon sa reports, ang Kenyan media, binisita ng biktima ang kanyang asawa sa Uganda-Kenya border kung saan pinaniniwalaang doon siya nahawa ng sakit. Inoobserbahan din ngayon ang 3 pang miyembro ng kanyang pamilya.
Noong nakalipas na linggo ay iniulat ng Uganda ang 2 kaso ng pagkamatay dahil sa Ebola. Lumaganap din ang virus sa Democratic Republic of Congo kung saan umabot na sa 1,400 ang namatay dahil sa outbreak. Here in the market, formerly we have been receiving only fish and we have been selling fish here only as the main item. But these days, all businesses of different categories, they are here. So we are expanding. So the town is just going on shining. Tunakosa kama Ebola yenye iko Kongo ni kweli Ebola, tunakosa kama kwa kweli iko. Ile kwa kweli hatuyaona mtu ambaye anakufa na Ebola, ila wanasema Ebola iko Kongo. Sasa ile imeharibisha biashara kabisa. Tunaogopa kuingia huko, hata madeni zetu ziko Kongo kufuatilia tunaogopa, ndio biashara inasimama. Na ndio tatizo yetu tuko nayo sasa. Biashara vinakataa, haviendelei, tunalala kulala, hakuna pesa. Biashara vinakatala sana, juu wa huko hawakuje tena. Wengine washaka waua, na wengine viko mu mapesa zetu, washaka waua huku. Biashara vinakataa. Wamiua huku watu mingi. Bola inaua wengine na wengine wanachinjiwa, alafu pesa inakosekana. At yan ang kabuuan ng mga balita mula sa iba't ibang bansa. Ito ang Eagle News International Filipino Edition. Sa pangalan ng mga bubuo sa Eagle News Service, ako po si Ben Bernaldez na M1 with 25. Susunod na ang Agilang Balita.